Manibat king 4.9% inyong Abril, migbaba ng bagyaging 4.5% ang inflation rate king Central Luzon, ngayon mong milabas sa bulan ng Mayo. Sumangid niya ini maragul epekto na ng El Nino phenomenon king sektor na ng agrikultura, aminabot king 68 million pesos inyong adjusting Mayo. Ing inflation rate yapin ng calculated average king pa magbayo na ng presyo o lagara ring panyaluan. Agpang kang Arlene Turico, ang Chief Statistical Specialist ng Philippine Statistics Authority Region 3, Statistical Operations and Coordination Division o PSA-SOCD, may kaambag kimpa magbaba na ng inflation rate, ing mabagal pa magtas ng presyo ring guli, root crops at taliwa po. Nakaambag din sa pagbaba ng inflation ang mabagal na pagtaas ng presyo ng cereals and cereals product na may 18% inflation, particular dito ang loaf bread. Ang pangatlong nakapag-ambag sa pagbaba ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mas mabagal na pagbaba ng presyo ng fish and other seafood sa antas na negative 0.1%, particular dito ang galunggong. May bagal mo naman karoon pamagtas ng presyo karong restaurants at aliwapang accommodation services. Makanyan mo naman kareng clothing, ampong footwear. Kaya mabilog arihiyon, mani muna yung Nueva Ecija kareng atipya kamata sa inflation rate kareng probinsya at highly urbanized cities at king 6.4%. Tikyana itining Bulacan at king 5.4% at City of Olongapo at king 4.8%. Kalimana naman ng Pampanga at king 3.5%, kabang paya kamababa yung Aurora king 1.6%. Samantala inyang May 29, opisyal na may anunsyo yung pamaglob na ng kauran o rainy season. Inya naman migpaluwal niya muna direktiba in Department of Agriculture o DA karing field offices king mabilog abangsa. Uling posibleng mas maraguling agricultural damage na nini kesa king El Nino. Karas king pisasabing inflation, i-monitor na pamurin ka ng PSA yung pamagtas ng presyo. Yung ating inflation ay siyempre nagdedepende din po ito yung sa ating production ng mga produkto and then yung sa supply na din. So yun po ay i-monitor natin. Yun ang i-monitor ng PSA. Ito po ay ang CPI po ay ginagawa po natin 2 beses po sa isang buwan, yung first 5 days and then may phase 1 at saka may phase 2 sa ating mga iba-iba sa ating mga probinsya at highly urbanized cities. So yun po yung ating aabangan sa mga susunod naming pag-uulat ng inflation. Ako, Inky Kayong Talasuyo, Liana Kanilaw, ating pusong makabalin.